Okay, hello everyone! Welcome back muli sa aking channel. And ang topic na i-discuss natin for today is all about classifying invertebrates. Kung mapapaisip ka kung ano nga ba yung vertebrates, kung ano yung mga classes ng vertebrates, meron akong video na nandito rin sa aking YouTube channel. Paki-check mo na lang siya, paki-panood para malaman mo kung ano yung vertebrates and paano siyang maikukumpara sa invertebrates. So, simulan na natin. Una, let us define kung ano nga ba ang invertebrates. Invertebrates, sila yung simple animals that do not have backbones. Kung napanood mo na yung last video ko about vertebrates, sila yung mga animals na mayroong backbones. And dito, yung invertebrates, sila naman yung walang backbones. And yung mga classes niya, meron tayong sponges, Cnidarians, and iba't ibang klase ng worms tulad ng flatworms, roundworms, segment worms, mollusks, echinoderms, and arthropods. Isa-isahin natin siya. Una, meron tayong tinatawag na arthropods or joint-legged animals because they have segmented bodies and tough exoskeleton with jointed appendages. So, dyan pumapasok yung mga insects, yung caterpillar, yung centipedes, yung millipedes, yung crustaceans, dyan din yung pumapasok. So, ito yung mga characteristics and features of arthropods. Una, in terms sa segmentation, they have 3 segments. Ito yung kanilang head, yung thorax, and then yung abdomen. Yung exoskeleton naman, it provides framework. Yung opposite ng exoskeleton kasi meron tayong tinatawag na endoskeleton, meaning to say, yung skeleton ng mga animals na yun ay nasa loob. Pero ito namang exoskeleton, di ba? Pag exit, ibig sabihin nasa labas, no? So, exoskeleton, tandaan ninyo, it provides framework pero siya ay nasa labas. And then, yung jointed appendages, ginagamit ito ng mga animals for feeding, sensing, walking, swimming, and mating. Lastly, meron tayong mandible na feeding habits and structure ng animals. Ito yung sinasabi ko kanina na ang arthropods, in terms of segmentation, meron silang 3 segments. Ito yung head, yung thorax, and then yung abdomen. Next is exoskeleton. Nabanggit din natin kanina. Nagpo-provide siya ng framework. Okay, so ayan yung mga exoskeleton, di ba? Nasa labas siya. Then, jointed appendages. Ito yon. Lastly, yung mandible na binabanggit ko kanina na used for feeding habits. Ito po yon. Classification of arthropods, meron tayong insects, arachnids, crustaceans, centipedes, and millipedes. So, tignan ninyo kung ano yung pagkakaiba ng insects and arachnids. In insects, meron silang wings pero kay arachnids wala. And then yung centipedes and millipedes. Pagka centipedes, pansinin ninyo yung kanyang mga paa, nakabuka or away from their body. Pero yung kay millipedes, nandun siya agad sa pinaka ilalim. And another difference ng centipedes and millipedes, yung mga paa ng centipedes, kada segment ay isa lang. Pero sa millipedes, kada segment ay dala-dalawa. Next is yung mollusk. They are soft-bodied animals. Teacher, bakit yung nakikita namin sa screen, meron silang matitigas na shell? Kasi ginagamit nila ang kanilang hard outer shell to protect their bodies. Tandaan ninyo yan ha. Tama na ang mollusk, they are soft-bodied animals, pero they are protected with a hard outer shell to protect their bodies. All mollusks have a thin layer of tissue called a mantle which covers their internal organs. Some examples of mollusks are the squid, snails, and clams. Next, we have echinoderms. Echinoderms, spiny-skinned animals, and they live in marine water.
They are characterized by a hard, spiny covering or skin. Pag makakita kayo ng animals na mayroong hard and spiny covering skin, ang tawag po doon ay echinoderms. Okay, tandaan po ninyo. Yung arthropods kanina, joint-legged animals. Yung mollusk, soft-bodied animals. Yung echinoderms po ay spiny-skinned animals and iyan yung mga examples. Pakitignan na lamang po sa inyong screen. Next, number 4, sponges or tinatawag na pore-bearing animals kasi doon sa itsura niya, marami talaga siyang pores, marami talaga siyang butas-butas, kaya itong sponges ay member siya ng phylum Porifera. Okay, nandun agad yung ating keyword. Dahil siya ay pore-bearing animals, kasama siya ngayon sa phylum Porifera. Presence of pores in their bodies, they do not have organ systems or any other sophisticated body parts. All sponges are aquatic, of course. And sponges vary in shape. Actually, not only in shape but also in color. And sometimes kung ano yung color nila, yun na rin yung name nila. Sponges have many types of skeletons. So, ito yung ibang mga examples. Meron tayo ditong stovepipe sponges. And tulad ng sabi ko kanina, anong color niya, yun yung tawag niya, yellow tube sponges. Number 5, Cnidarians. Cnidarians, sila yung stinging cell animals kasi meron silang sting, okay? Capable of stinging through a cellular structure which is referred to as the nematocyst. It includes the corals, hydras, jellyfishes, and sea anemone. Sana sa nakikita ninyong picture na identify ninyo kung ano yung mga animals, kung ano yung mga tawag sa kanila, kung ano yung mga structure na present sa isang animal na hindi present sa iba. So ngayon, dadako naman tayo sa iba't ibang klase ng worm kasi mako-consider din natin sila as invertebrates. Una, meron tayong platyhelminths. Okay? Etong platyhelminths, sa madaling sabi, tinatawag lang itong flatworm. Tignan niyo yung picture, flat siya. Okay? So, pagka flatworm, ang tawag po sa kanya ay platyhelminth. They have thin and flat bodies. Most flatworms are parasites living in the body of a variety of animals, but some are freely living in marine, freshwater, or moist land habitats. Yung sumunod naman po na uri ng worm ay ang nematodes, also known as roundworms, na ito yung mga pumapasok sa katawan ng mga tao. Pwede siyang hookworm and pinworm. And number 8 or yung another type ng worm ay yung annelids. The phylum Annelida obtained its name from the Latin word annulus, which means little rings. Kanina po kasi, pansinin ninyo, dito sa nematodes, yes, roundworm siya, di ba? Kasi nga, also known as roundworm. Teacher, bakit itong annelids parang roundworm pa rin siya? Yes, roundworm siya, pero i-observe ninyo yung katawan niya. Meron siyang little rings. Ayan, no? Little ring. Pero dito kay nematodes, wala. Okay? Basta round lang siya. Okay? Annelids are bilaterally symmetrical, having two openings as well as complete digestive system. Kasi itong nematodes and platyhelminths, isa lang yung opening nila. Okay, etong si annelids lang yung dalawa. I hope po nalaman ninyo kung ano yung mga classes ng invertebrates, yung mga arthropods, yung mollusk, yung cnidarians, and etc. Kung medyo nalito kayo, panoorin nyo lang siyang paulit-ulit and maniwala kayo, malalaman nyo din siya. So, para malaman ko or para ma-evaluate ninyo kung natuto nga ba kayo, magpapakita ako dito ng picture and sabihin ninyo kung under ba siya ng sponge, ng echinoderms, and etc. So, for example, ayan, may picture.
ano siyang klase ng invertebrate. So, binigay ko na sa inyo yung example na una, sponge. Ito yung next na picture. Ano yan? They have soft body. Ano yung soft-bodied animals? Yes, kung mollusk ang sinagot mo at mollusk ang nasa isip mo, you are correct. And natuto ka. Next, ano kaya yan yung may mga spiny-skinned animals? Yan po ay echinoderms. Next, yung maraming legs, joint-legged animals. Very good, arthropods. Next, yung mayroong stinging cell animals. Sponge kaya ito? Mollusk, echinoderms, arthropods? Ano kaya? Yes, very good. Cnidarians, kasi meron silang ganito. And then, lastly, napakadali, meron silang pores, meron silang butas-butas. Very good. Yan po ay sponge. Now, I want you to get a piece of paper and ball pen and answer this short activity for you to evaluate yourself kung naintindihan mo po ba kung ano yung mga animals and kung saan siya under. Okay? So, for example, si jellyfish, saan mo kaya siya ilalagay? Sa arthropods ba? Sa mollusk, echinoderms, sponges, or cnidarians? You may pause this video and mag-answer ka, then ituloy mo na lang ulit kapag nasagutan mo na, and ipapakita ko yung answer. Okay? Eto na, check mo na gawa mo ha. Ayan. So, under arthropods pala ang mosquito at ang butterfly, yung snails at squid under ni mollusk, ang starfish at ang sea urchins under ni echinoderms, demo sponge, yellow tube sponge under ng sponges, and ang jellyfish at hydra ay under ng cnidarians. So, I hope mga bata ay natutunan ninyo kung ano nga ba ang invertebrates, kung ano ang mga klase ng invertebrates, para kapag ito ay natakil ninyo sa inyong pag-aaral or sa inyong module ay makasagot kayo ng tama. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam!